Warning Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. dealers discussion is advised. Kayo hoy may mga mga anak. At nakikinig ko sa atin. Eh anak kayo kahit seven, 27, 28 years old na kayo, ko minsan 28, 27 years old, may pagka-rebelde pa rin sa magulang, hindi pa rin marunong makinig. <laughs> makinig kayo. Ito, <laughs> ibaho talaga pag ang magulang ho nagbigay at nagpayo sa inyo, sundin niyo. Huwag yung nagdudunong-dunungan kayo. Makakala nyo, magulang ninyo, bali wala sa inyo. Tandaan ako, na naniniwala pag ang isang anak na nakikinig ho sa magulang, sumusunod sa magulang, yon huy, umuunlad ang buhay niya, hahaba pa ang buhay niya. That's the fifth commandment. Ayan, huy, ay, talaga, ako, na naniniwala dyan. Kasi matawa man kayo, hindi, ala akong alam. Look, look, who's talking? It's me who's talking, si Bentulfo. You wanna know more about me? No, that I'm not the issue here. Ang sa akin lang, kung kayo ho mga anak, at ako ho'y may mga anak, at ako ho'y magulang, siguraduhin ho natin yung mga anak dapat nakikinig. O, hindi hu ba? O, lalo-lalo na yung mga kuminsan, Binabaliwalay ng magulang. isaho uh, isa ho kasi yung mga, isa ho doon sa mga nahawakan ho namin, uh, reklamo ho na inilapit ho sa amin ng OFW. Ito ho yung mga uh, OFW ho. Alam niyo ho ba? Abay, nagkatampuhan ho sila ng kanyang nanay. Umalis ho siya at tag na OFW. Ay, kung sino-sino kanyang nilapitan, alam niyo ba kung anong nangyari sa kanya? Eh, dahil hindi naman maayos, hindi man maayos ang relasyon ng kanya sa, kasal sa nanay niya. Abay, anong nangyari? Ay, mismo yung nanay na nasasaktan, nagdadamdam sa ginawa ng anak na umalis dahil sila nagkatampuhan, mismo na ang nanay na lumapit sa amin, hinihingi na kung maaari agarang matulungan ng kanyang anak na umalis man lang ng may alitan sila, ayun, pumunta ng ano, nag-OFW, nag-DH. Oh, ang malas niya, dahil hindi siya marunong sumunod sa magulang, abay, napunta siya ron sa sinasaming recruiter na si Raulo, mga Arabong mababantot at malilibog, eh nahalay ng amo at nang malaman ng nanay, nanay, mother is a mother and mother knows best. It's always sacrificial ho, lagi lahat to sa sacrifice magulang parang sa anak. Abay pumunta sa amin, umiiyak ho para lang matulungan ang kanyang anak. At nang makausap sa ere, ayaw ko gusto kong sabihin sa anak, ina nanay mo umiiyak na sa iyo. Di ba? Hindi ko masabi. Gusto nang sabihin, humingi ka ng patawad sa anak mo, sa sa ano sa, sa nanay mo. Hindi ko masabi. Oh, yung hinagpis ng magulang. Magulang pa rin. Kaya kung kayo huy, aalis, lalong-lalo lalo, mga OFW, uh, maganda siguro, magandang relasyon ninyo sa mga magulang niyo, Huwag kayong lala lalayas, pupunta ng ibang bansa. <laughs> Manging ibang bansa. O mga nakikinig sa akin, mga OFW dyan. Sakaling hindi magandang inyong relasyon sa inyong mga magulang, pwede ba kung lang? Kausapin yung mga magulang niyo Kung hindi kayo nagkakaintindihan, magsiaayusin ninyo o kung sakaling di man lang kayo nagkakaintindihan, di umpisahan ninyo, humingi kayo ng paumanin, humingi kayo ng patawad sa magulang ninyo. Iba yung magulang na nahihinagbis eh. Maniwala kayo? Walang swerte nga abutin sa inyo. Kapareho lang yung sinasabi ko kanina sa magulang. O hindi ba?